Yan, isang mapagpalang araw sa lahat. Ayan, bago nga pala ang lahat, ayan, welcome back sa ating munting channel. Ayan, for today's vlog, nandito tayo ngayon sa isang lugar na napaka-overlooking, sobrang nakaka-relax. Kaya kung ikaw ay nai-stress, tara samahan mo kami na libutin tong lugar na to. Ayan, samahan mo kami dito sa aming ganap sa araw na to, mga kabikulan ng gala. Ayan, let's go, dahil mag-relax muna tayo. Bye! At ayan na nga, dahil maganda yung view dito, ayan, picture-picture muna. Kaya naman yung aking photographer, ayan, sobrang kulit. Pero dahil meron pang nagpapapicture, kaya medyo atas muna tayong konti. Ayan, dito naman, at tayo naman, tara. Tayo sa may bangka. Meron na nga kami dito. Guys, dreamland. Ayan, may swing pa. Ang ganda. Ako, dyan, meron kami dyan. Ayan, picture kayo doon sa swing. Oh. Uy, ang ganda talaga. Kamidor! Kaya kasi ulitan mo nga. Ano pa nga nga? Saan ba yan? Lumilipad ako. Ito. Ayan, nalilipad ka. Sa swing, ganyan. Hanapin mo ako. Kumakas kita ba sa akin ate, ha? So, pwesto na. Manghiram tayo naman na swing. Guys, the boat is sinking. Group yourself into five. Huwag ka muna sumama. Ito mo. Solo. Ayaw. Ano pa ayaw? Kaya kakin. Nasa dreamland. Photo bomber ka daw. Thank you, malis ka dyan. Kasama niya si... O, doon kayo sa ano? Doon kayo sa dulo, abe. Dito kaya ba? May nakain. Be, dito kayo. Be, picture tayo dito. Layo ka naman layo sa akin. Meron po eh. Baka malaglag ka. Guys, for today, taga-video muna si Bicolana. Ayan. Medyo malapit na po. Ayan. 1, 2, 3. Gandahan mo ako para hindi yata nakakangiti yung kinukuhanan mo. Ha? Dali, kayong dalawa. Medyo malayo. Medyo malayo. Para ko ay puso. Ano? Ganyo. Dali lang ha. Pakialaman ko lang yung ilaw. Nakaano ba? Nakasagad ba? Yan guys, shit, nakita nyo yung ano na yun. 1, 2, 3. Oops, wait lang ha. Yun. 1, 2.
Akli. Ako, te. Sige, solo ka. Te, ganda ako. Bago nang tabi yung malayo. Solo daw siya, solo. Portrait. Ayan na. 1, 2. Si Bani muna. Mamaya ka na, Salve. Ako ka lang, di. May, Tumapit ka, oy! Tumapit pare, may red horse doon. Gusto mo kunin ko? yung ilong talaga, side view, ah. Ano, nagpapapungay pa naman ako. Hoy! Excuse me. Malaglag ka dyan, Gabin, ha? Ayan, mga umakit na yung dalawa doon, oh. Ayan, sa pinicturean ko, sa bird's nest. Ah, pag-profile, nagpapapungay. Bani, meron pa doon, oh. Aya! Yung dalawa wala sa pugad. Nasasayaw pa, oh. Kaya, mahulog ka. Hey! Inggit yung bata. Upo ka dyan, upo. Inggit yung bata, di kasama. Inggit, oh. Picturean daw yung dalawang bata doon, oh. Ayun sila, oh. Send ko na lang sa iyo. Ayan, Dreamland. Doon na tayo doon. Hey guys, lilipat tayo ng pwesto doon sa mga pine tree. Sa mga pine tree. Tapos na tayo mag-vlog dito. Ala, pangit dyan. Doon daw siya. Oo. Eh siya may camera nito eh. Picture mo ko. Eh, rin na nga, sandali lang. Kapro ka eh. Sa siso. Pakuliton. Wala ko ng asan ko. Ayan, isakay mo siya dyan sa siso, Abi. Di pa siya nakasakay dyan, Abi. Dito tayo sa siso. Dun sa... Ang ganda ng ano, oh. Baka dun, oh. Video mo lang kung nakahiga ako. Ito ah. Pakuliton. Takot dyan. Kasi may ipin-ipin. Bolog. Nakikisakay siya. Dito tayo. Yung video mo na nakahiga lang ako dito. Yung tinulak mo ko doon. Dito muna tayo. Salve! Tara ulit. Babaya. Ang ganda ng ano. Pinaka-ano niya. Oh, dalhin mo na dito. Wow, naka-rainbow. Eh, buksan mo. Ay, buksan mo. Buksan mo. Ayan guys, nagutuman. Nagutuman si Bugla ng gala. Ayan, otin mo. Ay. Mainit. Nainitan. Bagong luto po eh. Wait lang po ah. O baka gusto niyo bumili ng lupa o may title rights. Ah, lot for sale. Dito po tayo sa information. Yan. Bawal na kayo mga sektorya eh. Ang daming bisita, no? Simula pa nung magpapasko siguro yan. Noong 2023. Pati pa nga po yan. Hanggang doon sa labas yan. Samit naman ang sulod niya. Pwede raw ba sila magpa-picture doon? Sa may mataas na kwan. Pwede raw, ano eh. Pagkakain siguro magpapa-picture sila. Kadalasan naman yun, inaarkila yung pool. Package deal, mga birthday. Ayan po yung isa sa mga crew
ng Dreamland. Si Kuya Marlon. Yeah, big shout out Kuya Marlon. Siyempre andyan din yung mga staff nila oh. Sino po ang proprietor? Si Kuya ang nasa loob. Si Ateng. Si Madam ano yung pangalan? Mercy. Mercy. Yeah. Si Madam Mercy. Galing na rin kami dito last ano eh. Mga kailan tayo gumala rito? February ba? 1 year na ba? Sabi yung kapatid mo. Mabilis pa lang panahon kasi naka-isang taon na pala tayo nun bago. Ayan, may mga parating pa guys oh. Shout out, shout out.